first ever maasin Aqua Nature Skipping Competition. At last, finally, natuman na dun nato. For the information sa itong mga bisita o mga bagong member, try me o buhat ani 2019 itong mga wakwak kami sa Aqua Skipping. But tungod sa limited na resources, kamay rami ato around 10, 8. Wa na mo ma-realize ang amount na itong mga judges and mga contestants taga-ormok. So at least karon naabtan ko tao pandemic, medyo nakapahuway ka 2020, 21, 22. At least karon tuiga na-realize na nato. O pasalamat ka kay daghan na karon ang kadto gani daghan na to masipag kadto mga members na bisan o natay mga lain-lain trabaho di support ka dagang pagkadali. O magpasalamat po ka sa atong mga contestants taga-aloob sa Ilongos, i-introduce ka mo pa fairly later on. Makaingon mi nga ang inyong experience kay kami ba may experience sa on the spot. Ang inyong experience ninyo sa on the spot, ma-share ni mo na mo. Okay, to formally start our program, let us have an invocation, a prayer, ikaw na. Ito po ang mauna sa samahan sa harap Spirits ng Lord, we thank you for this day. Thank you sa food. And I hope na kahit ni Tanan na organize ng events, especially sa atong compete for the on-the-spot Aquascaping competition. All throughout this day, Lord, I hope na ma-successful kini nga activity. And this is all for your glory as we take good care of our aquarium tanks sa Balay or Bisagasa. We do it as well. And tama ra po din sa pag-take care na mo sa environment na imong gihimo. So I hope ma-successful ng event, Lord. We thank you for everything. This we ask and thanks through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Okay, thank you. Sunod nga part will be to officially open the dining nga boat. Iwan sa mga karong to open na to and para po to officially start sa competition. Maminong kagamay yung message ni Joey. Round of applause. Okay, daghang salamat, Bro Eloy. So, minabot ang taklaro nga ang atong simple nga plano, realize na ganun. So, sama sa giingon ni Bro Eloy nga nag-disdata ni Sauna around 2019, pero inabot ang pandemic, naundang ta. Kung sa karon kay pwede naman maka-display o balik, nalipay kong dako kay mimbalik ta ani nga habi. Di ra basta balik, ato kung gisugdan ng atong kwan, first ever Maasin Aqua Nature Skipping Competition. Pasalamat po sa atong mga bisita, no? Bisan paglayo ang biyahe, bisan pag-uwan, tungkol sa atong pasyon, aming habi, ingabot sila doon eh. So, pasalamat ko kang Presidente Ahmad, sa tanang mga membro sa Southern Leyte Aquascapers, sa tangang contestant, organizers, tunay na gusto isulti ni, welcome to the beautiful world of aquascaping. Welcome. Okay, so para introduce properly sa participants of ang pag-hisgot sa mechanics sa contest, dili ra sa on the spot apil sa throughout, pinapod ang atong mga contestants dili sa throughout. Atong tawgon atong newly elected na president sa Southern Leyte Aquascapers, si Ahmad Nasir. Madyo po sa kanan, bro. Madyo to. Kita-kita na gusto ba? Kani nga sa social media na magkita-kita. Pero inspired doon ang mga tanan, dapat maon ang right trend player nga. Kanunay doon mo, updated doon sa social media.
kay parang ma-promote ko na ito itong hobby ba. O dyan na iwan. Nakaroon kay ako sa judge, ako ipasabot kung sa itong mechanic sa atong paluwak. O na yung mga pasihanan para score card. Kanada yung kaila-ila ka na si Felipe Caballero Jr. taga Cebu. Kaila po, magkita-kita na po sa sa mga contest na po sa international. Hasta ni Secret sa Rabaya. IAPLC na ng mga kuwan. Nag-apply ka ron sa kuwan. Waiting ni sa result sa country. Hasta si Belgium nag-apply po ni sa IAPLC. Pakbakan! Karoon ang ipasabot ang atong mechanics sa atong contest. Ang una, 50% o 50 points. Recreational nature habitat for faunas. Unang importante ang paggamit, labi na kagagmay ang atong tanks, importante ang atong space na atong gamiton. Makuha na to sa atong layout. Ang ikaduha, 15 points, overall composition o planting balance. So, di man tama makita pag integration sa atong kuhan kay on the spot man, pero at least makita kaya po na ito mga naay kuhan. Mura kaya pag mature kitaon, dipindi, diskarte na ni sa atong mga artist. Pero, kaya ba ang mga eksperyensyado na ni atong mga bisita, di man yung mga first timer. Ang ikatulo, 15 points yapon, presentation of natural atmosphere in the layout. Dapat ang atong tema sa atong layout, di man kinahanglan kay explain pa nato sa atong viewer. So dapat makita nato ang atong tema sa atong layout. 15 points gihapon. Ang ika-upat, originality of the layout of work. So mga artistic patatanan ng mga kuwanan mga nangapil. Ang ikalima, creators, technical skills. Magkita po na, observe sa ngayon ganina. Kaya kita nga mga aquascapers, naman tayo kaugalingon nga mga diskarte, kung saan pag. Mga bro, may damang kita, iba-iba nga diskarte kung paano kuha ng natong layout. So, kita-kita lang ta, pwede po, mas nindot po na nga on the spot, para na ako kay kung naghimong ko taga-tulguran para open sa tanan, makita kung saan ako tayo po na siyempre may para atong value po, mas taas. O ang atong points, total points, 110% o 110 points. Inside taas ng points, mo ito'y automatically winner. Laing round of applause sa atong mga contestants sa on the spot.
Universe. Shout out, shout out. Shout out SL Lasco Skippers.